Daniel Maramba National High School. Ito ang aming paaralan. Paaralan kung saan napakaraming pintuan. Mga pintuan na sa kabila ay ikabubuti ng aming katauhan. Sa saliw ng iyong hilig, talento, o mithiman, nagaanyayang mga pintuan, tiyak ang masusuungan. Pintuan ng academics. Pintuan kung saan mahasa ang tibay ng katwiran, lalim ng kaalaman, yaman ng kakayahan. Dito po sa Daniel Maramba National High School, nahahasa ang aming talino at talento sa academics dahil nabibigyan kami ng aming mahuhusay na mga guro ng oportunidad na makibahagi sa iba't ibang larangan ng patimpalag. Binibigyan din po kaming mga estudyante ng pagkakataon na magkaroon ng pribilehiyo sa mga modernong pasilidad at teknolohiya na kailangan namin upang mas lalo kaming maging magaling at mahusay sa larangan ng edukasyon. Pintuan ng social at cultural. Pintuan kung saan nalilinang sariling pananagutan at panlipunang kaasalan. Pintong ito'y tumatangkilik sa mabuting gawi na siyang gabay sa paglaki. Sa pamamagitan ng pagsulong ng iba't ibang project, plans and activities ng SSG, mapa-online man o face-to-face, tulad na lamang ng mga naisagawang Pangasinan Word of the Week at ng matagumpay na National Students Day, lalo na ang donation drive. Na isusulong ng SSG ang pagpupo ng bawat danyolista sa kanilang pagpapahalagang socio-cultural. Ito ang Sulong Kabataan para sa Kultura at Kabataan. Pintuan ng technical at vocational. Pintuan kung saan naipapakita ang pagiging globally competitive ng bawat isa. Pintuan kung saan nabibigyang pansin ang kaalaman at kasanayan sa iba't ibang sektor ng pang-ekonomiya at larangang pangkabuhayan. Sa aspektong ito, ang mga mag-aaral ay nakahasa sa mga gawaing nagbibigay sa kanya ng agarang kakayahang makapaghanap buhay ng may dignidad at karangalan. Sa pagpasok mo sa pintong ito, tinitiyak ng mga guro na matutugunan nila ng pansin ang mga pagnanais ng mga estudyante na mas maging kapaki-pakinabang sa pinili nitong larangan. Sa pamamagitan ng pagbibigay hindi lamang iba't ibang praktikal na kaalaman o kasanayang pang-technical o vokasyonal, kundi maging sa aktwal na pagsasanay sa mga karapat-dapat na kaasalang kaakibat ng mga karunungan at kakayahang nabanggit. At ang pintuan ng spiritual, pintuan kung saan naipapakita ang pananampalataya sa Poong Lumikha. Pintuang kumikilala na sa gitna man ng dusa, ang buhay ay puno pa rin ng biyaya. Ang isa sa pinakamataas na pagpapahalagang pinagsisikapang mapayabong ng paaralan sa mga mag-aaral ay ang pagkakaroon ng matatag na espiritualidad. Isa itong mapanghamong gawain pero posible pa rin. Kaya meron kami ritong buwan ng misa, katikismo, lingkod counseling at common time sa panalangin na ginagawa tuwing 3:00 ng hapon. Sa tulong ng mga paglilingkod na inihahandog ng mga grupong ito, naniniwala kami na matutulungan namin ang aming mga mag-aaral na magkaroon ng malawak na kamalayan sa mga bagay na higit na mahalaga tulad ng paghahanap ng katotohanan, pagtanggap sa mga pangyayari sa buhay gamit ang mas malawak na pangunawa at perspektibo. Ang pambansang mataas na paaralan ng Daniel Maramba ay laging bukas para sa aspektong academic, social at cultural, technical at vocational, at espiritual. Kaya tara na sa daan ng maunlad na kinabukasan. Ang bawat bagong pintuan ay nag-aanyaya ng karanasan, ng pagkakataong matuto, ng momento ng paglago o imbitasyon ng pagbabago. Makakamtan lamang ang pag-unlad at excellence kung hihikayatin natin ang sarili na gumawa at lumikha ng panibago sa tulong ng mga bagong kakayahan, talento at karanasang bunga ng ating makabagong kaalaman. Daniel Maramba National High School. Ito ang aming paaralan!